Ginagamit naman po sa Orbis Tondo ang isang bagong digital system upang mapabilisin pa ang pamamahagi ng benepisyo sa mga miyembro ng Pantawid Pamilya Pilipino Program or 4PIS. Formal na ang sinimulan po ng bayan po ang paggamit ng Puso Management Information System. Isang digital platform para sa mga maayos na pamamahala ng datos at mga benepisyaryo. Sa ginanap na pagsasanay, pinangunahan po ng Department of Social Welfare and Development Field Office 1 upang turuan ang mga kawani po ng lokal na pamahalaan sa tamang paggamit ng sistema. Kabilang ang pag-update, pag-monitor, pagproseso ng mga impormasyon ng mga benepisyaryo. Ayon sa ulat, pinagsasama-sama ang naturang sistema sa iisang platform ang datos ng 4PIS beneficiaries kaya nababawasan ang pagkadepende sa mano-manong encoding at verification ng impormasyon. Batay naman sa datos ng DSWD, ang Orbis Tondo ang pangalawang lokal na pamahalaan sa Rehiyon 1 na magpapatupad ng nasabing digital system. IFM News. IFM News. IFM News.